to DZGB and OKFM election coverage. Maray na Martes na pagkaaga sa Indogabo sa muya po mga paraantabay fet sa Gis nangunyan kana bulan ni Mayo taon 2022. Tapos natabian pirilian nasa final stage sa sanakan proklamasyon kan lokal na mga kandidato sa nangagarana. And halatun na lang ang canvassing po kan National Board of Canvassers NBOC para dumampo sa kargong presidente, vice presidente asin itong sa party list. Pati naman po sa mga senadores. Welta na po kita sa satuyang regular na programming pero kadaklan po na informasyones manunungod bang girarayan sa dalagan pa kan mga resulta na tabi. In fact, proklamasyon na po kan mga manlain-lain ng garanang kandidatos. Kompleto ang tropa dyan sa luwas. First District Pading Jomar Bien. Second District Compadreng Alar Mario katuwang si Ans Galero, si Luens Barcena, buda si Angel, kaya si Joshua Bino. Ibang epekto sa kulang kanturog ano. Sa Manibela si Henry De Boy Mata. Sa 3rd District si Pading Jimmy Nasalita. Kapartner ko ngunyan sa technical control sa AM band, siya ang nagbubuga kan sa muya pong broadcast sa radyo region-wide imaging sa luwas kan Region 5 sa traditional radio. Yaon po dyan, June Napolis in the house. The man from Poland. Sa newsroom, buhay na buhay. Nakaantabay. Sumada lokal. Siyempre, pag-abang pakan mga istorya sa lado nasyonal, internasyonal. The ever reliable news manager Mardela. Daing iba. Yaon man dyan sa production center Tarabang-Tabang Buda sa IT. Buhay na buhay man. Pigtuturukudan ki kuan lip ining so toothpickan sa indang mga kuan ining mata nganing bukas na permi may mga tukod aro kano. Sa panginot ni Angel Mustaza, si Tricia, si Richard, si Aden, si Mark. Yaon man dyan si Francia May Boras. Tarabang-tabang yan. Production sa IT. Sindan minabuga po kan mga resulta. O kaya kan broadcast mi man worldwide, netwide, online. In full digital high definition stereo. Ako mapon sa indong servidor sa radyo. Ansay di pong public information officer ng bayan. Sagkod kitang 10:30. Buwelta na po sa regular programming. Si Pio Fernandez. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. Maray na agad di sa nag-text ano. Happy Tuesday Sir Pio. God bless. Happy Tuesday man tabi. And sabi man ni 5653. Ano na? BBM man giraray ang Pinas. Ano? Yeah, yun na tabi ha. Yun nasabi ko. Taod-taod ta, baltadaan ta po yan. Mentras tanto, standby muna all units ta apudan ta nagakapirang mga leader politiko pa, digdi sa satuyang runa
Kasuba ko nakahurong ko na ang nako medyo busy ano. Andali muna ta busy ang sa tuyang kuan aapudan. Okay, itong isa tawagan natin tibaad lamang bakante and maakomodar na kita ngunya na pagkaaga ano sa programang Tingog kan Banwaan kang DCGB. Baad lamang makahugot na kita nin mga pahayag sa satuyang mga Ilidos oficiales ngunyan pong aga ha. Good morning sa kuyang number tabi sa Globe 0926-0156-020 that 0926-0156-020 sa Globe, and then sa Smart 0961-759-0888 sa Smart 0961-759-0888. Yan po, pwede ka mo dyan tabi magpaabot kan sa indong mga informasyones, queries asin iba pa sa programa ano tanganing makakonektar dyan, o pwede man tabi sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo si Pio Fernandez sa Messenger, pwede man tabi yan sa Messenger ano, o kaya dyan sa chat box tabi kan DCGB News Online, pwede man yan tabi ha. Yan nagri-ring-an sa tuyang pinag-aapodan tabi ang ngunya na pagkaaga. Isa pa sagkod na kwan na sa tuyang ma-contact tabi sa ikaduhang try kung dai na di we try on the later hour tabi or on the later day. Pinag-apudantaan sa tuyang mga kwan mga dapat na makaulay. May confirmation ito sa akin kagabi. Pwede kitang mag-apod man. Kailang baka nagpupuro pahingalo tabi ano. Digdi sa tuyang sa indang lugar ha. Good morning palang tabi dyan sa Catanduanes ha. Dyan sa Catanduanes, overwhelming man so lamang re-electionista si Gobernador Boboy Cua. Yan. Katandem so sa iyang tugang si incoming and elected Vice Governor si Peter Boste Cua. Yan tabi. Yan sa Catanduanes magtugang ang gobernador budaan BC Gobernador tabi diyan. Good morning sa Indo. Sa ayan. Sige. So wala na hindi baka kung tulog ano tabi. Yan. So saro apudan niya to. Tanganing makakontak kita. Baad lamang kailang ang smart baga paminsan pag iapudan mo minaputol-tulos nata daw yan. Oh, iyo sarong ring lang tapos putol-tulos ya. Ano ba? Anong nangyayari sa smart? Hindi na masyado kayo smart. Minaputol-tulos ya tabi ha. So sa tuyang biga apudan tabi. Duman sa sarong linya. Baka available ha. Yan. Baad lamang lumusot kita digdio sa linyang ini tabi ha. Nagbibisi din tabi. Day bale. One more time. Nako. Sus Marios. La tayo makakausap muna ngayon sa tuyang bungkaras kang programa. And dyan palan sa ginubatan si Chino na Garcia sa ginubatan. And si now Mayor Gemma Onghoko magiging Vice Mayor na tabi. Comes ining June 1. Yan. Tama ba? June 1 ang sa indang pagsurumpa. June 1. Sige tabi ano. And yan sa tuyang mga nangyari madya. Sa Hubilyar okay na yon. Post tabi ano. So alkalde dyan. Kudabi si alkalde. Iyo makuan in succession. Iyo karapot manin pwesto. Sige tabi. And ito digdi daw kita sa saro. Baad lamang makwanta, makaulay. Hirap to, nangangamuti tayo paminsan una ta inita sige daw John dai bali ita dipisil kay kung laog na naman kita kan Bluetooth. Yan. Sige. Ay, napa nini. Congratulations diyan sa Santo Domingo kay Mayor Aguas ha. Yan, diyan sa Santo Domingo. Gana si sumagtugang si
Mayor Aguas Tabi diyan sa sa Santo Domingo na baka lamang magkuan man ni si kan may piga po naman kitang saro pa. Tururog gayud pa no nag-araga man ako na ano ini arantabay ining mga kababayan ta na pig-ara po. Nahiling ko diyan kasubago nagtatarangkas na kan may mga nagtatarangkas na kan posters tarpaulins diyan sa Peñaranda Park, mga volunteers tiglilinig na yan ako hindi na sumagot ano. Tiglilinig niya so Peñaranda Park. Mga volunteers ito naka-uniform. Volunteers inda diyan sa paghali kay itong mga posters diyan sa Peñaranda Park. Sige, nagri-ring para lamang maakomodar na kita kana sa tuyang pinag na apuda nun nakalusot na yung smart duman sa indang lugar. Sandali po muna. Okay. Standby tabi all units and na-contact niya to ang re-elected governor na probinsya ng Catanduanes si Gob Boboy na kuwa. Gob Boboy, marahay na aga tabi si Pio Fernandez po kan DCGB. We're on air po sa programa tabing Tingog kan Banwaan. Good morning tabi Gob. Yes, Pio. Maray na aga po at maray man na aga sa imong mga listener. Opo. Go ahead tabi Gob. Kumusta po? Primero, congratulations tabi Gob. And overwhelming so mandate na itinao sa imo diyan kan mga taga Catanduanes tabi Gob. Yung tabi Pio na makita sa dumang pasutiwala kang Katandunganon sa tuya. Siyempre man nagpasalamat man ako Pio sa imong programa, sa imong istasyon ang programa dahil sa mga interview mo sa kuya nakapayag sa tuyang programa sa mga suporta sa mga sa mga tao sa imong through your video nakapahayag mga akta sa mga nagigambagyo COVID na somehow nakatabang siguro sa tuyang makapabos tao ang tuyang po kaya siguro adya o masipir sa tiwala ng tao sa tuya. Opo. Gob, grabing lamang tabi very very convincing ang mandate tabi and sa imo diyan na battle cry baga serbisyong sentro sa tao. How would you carry it tabi na magmaterialize sa imo diyan na tulong taon na pagtutukaw na naman mapuon sa June 1 bilang gobernador tabi Gob Boboy? Go ahead po. Yes, Pio, itabi ini ang papadagos sa susutuin na po na programa, particularly on health program na kung saan yan katawatang atensyon ang proposed expansion ng EDMC, and then kumbaga from level 2 to tertiary, hopefully makaabang kita sa possible medicine courses dito sa Katsu, Catanduanes State University na iyon sa tuyang abangan, tanganing mag-aigwang medical school dito sa Catanduanes, medical course na posible maging magdako lamang ang sa objeto na magdako lamang ang doktor ng Catanduanes tanganin hindi na kami problema sa mga doktor. Tapos ang ngayon tabi nagkakito kaming scarcity ng doktor dito sa Catanduanes. Ayun, opo. Aba, magayon tabi na programa gubano dakulaon na marhay ang pag-upgrade kan klasifikasyon, pag-improve kan Eastern Bicol Medical Center so provincial hospital diyan plus an sa indong paghinguhan na makakrear ning medical courses diyan sa Catanduanes State University tabi Gob Boboy. And then yes, aside from that, Pio, siyempre dakol ang possible na estudyante from outside Catanduanes. May mga foreigner ba nag-gusto lang medicine from other country, So meaning it's part of will be part of the tourism yan Kumbaga may kita ning
mga agritourism. And then sa education siguro it will happen kung mangyari yan. So kahit paano mabibisto ang salamat. Mhm. Mabibisto ang katanduan sa public sa education. Yan. Oo, parang educational tourism. Kung magagiramdaman mo Pio ang when you say Dumaguete, sa eskwelahan duman sa Dumaguete yung sikat sa Negros. Alingaw ko sa eskwelahan duman sikat sa Dumaguete yung sarong eskwelahan na sikat Mhm. Kumbaga, if we have UP in Manila and if we have UP Los Baños in Laguna, baka sabi ko lang dyan, aside from BIO, yung mga sikat na eskwelahan sa Bicolandia, magkagawa mo na katanduanes. Ay, very good, very good. Saro sa mga component kan sa imo dyan na programa di gobyerno na nakasentro na po sa tao. Okay, now tabi Goboboy, nangga naman si hermano mo bilang vice gobernador. Ano po? So how do you see magkaigaw daw ng smooth collaboration ang executive and legislative branch tabi Goboboy? Well, actually, sa mga issue about pagtugan kami na magkakagawang daing check and balance, igawang connivances, it will not happen because primero, ang trabaho ng gobernador is executive. Ang trabaho naman ng vice governor is only legislative. Kung saan siya tabi, ka-serve lang as presiding officer. And then, whatever decision or approval ng sangguniang palalawigan will be the majority of the board member. Kaya we cannot control the mind of the board member. Siyempre may mga ananggara na dyan, igawa man sa ibong sa oposisyon. Kaya daiman. And aside from that, very expensive tabi. Ang sasaro tabing tao, particular lalo na sa sarong politiko, ang skill o sa imong imahen, dako lang bagay tabi. Kasi sa ngayon na panahon, ngayon na modern days, is no longer money nag-matter. Kaya naman yung vote buying on yan, kundi kung marian sa imong programa, marian pagkatawo mo, iyo tabi ang pigaanduyugan ng mga tao. Bako lang tabi sa Catanduanes, kundi sa dilog na Pilipinas. Opo. Yan baga sa Albay, grabing turn of events, paano mo ma-expect na madaog si Mayor si Governor Bichara ng Kadakula, halos ka ba nga? Yes. Siguro because of the issues, particularly yung issue sa Kuwari, siguro yung mga naka-affect Kiko Palod, though we will expect kompleto machinery, boss, na advantage sa duman sa iya. Kaya talaga iba nang niya. Like, in the case of Catanduanes, so sa tuyang congressman incumbent, grabe man ang supportata, magay ng survey, and then suddenly nadaog ng sa Rumbatuan na sa dating mayor Leo Rodriguez na kadaog sa iya. So, grabe nangyayari ngayon na dapat mangyari. Kaya, siguro, ang factor balikan ta sa kapot mo tabi, Pio, Opo. na ang sa tuyang pagkatao, sa tuyang ngaran, ingatan tayo. In the case of ako, Mayor Boste as Vice Governor, ako Governor, dahil tabi magkakaitong ko na ibas, dahil tabi pwedeng ngaran kita. Sa Muya, maski magretiro kami sa politika, malakaw-lakaw kaming ordinaryong tao sa Catanduanes at taas noo kami. Dahil kaming bahid ng mga korupsyon o kung ano-ano diyan. Kaya yun tabi ma-assure me ang Pio sa Catanduanes because sabi ko nga in our case, maswerte man kami, inahi kaming buhano ng pamilya may mga isyo kaming sarili, dahil mamang kaipuhan maghabon ng pondo ng Kapitolyo dahil ikaw kami sa direct-port. Kaya sa po hambog. Kaya siguro araman kan tao, witness tabi ang tao sa Catanduanes kung sa buhay katayuan. Kung araw kang iba dyan, dito sa Catanduanes, so ordinaryong tao, kalaging politiko, nagrayaman. Kaya dahil naman pigbutuhan kan tao sa mga araw kahit ng mga politiko sa Catanduanes. Kaya nasasabi ko lang, mas importante sa Moya ang goodwill, ang ngaran, kaya it will never happen sa mga pangamba kang Catanduanes na kami magagawa ko na iba so sarabuatan yan sa Kapitolyo. Opo. From the Office of the Governor and the Office of the Vice Governor. Iingatan din po ang Pio dahil
importante sa dungan sa Indo. Ang pag-ibo ni ngaran kung basta-basta, it's not overnight. Kundi, dekada mo ining aalaga ng ngaran mo para magkagawa kang ngaran, magkagawang respeto sa mga tao. Opo. Gob tabi parang nag-rewrite ka nag-create ka diyan ng history na break so jinx na so mga gobernador diyan na nailihir pag abot kan ika-ultimong turno na tulong taon nadadaog ika po ay na break mo ang arog ka na cycle pattern na ayan tabi Gob Boboy. Alam mo, Pio, duwang jinx yan sa Catanduanes. Kanda daog tabi ako 2013, dahil ang gobernador nakakabalik. Nakabalik tabi ako ng 2016 after my loss. Mhm. Sa ron jinx to, na pag daog din nakabalik ako. Yung sabi naman ko niyan, dahil ka 3-term na consequent, na gana as governor. Iyan ang yung siguro sa kalaban ko siguro yung piga target niya na dahil mangyayari. But last election, siguro sa kuya man, di ako natatakot kang jinx na yan because there's no science behind that jinx. Sa kuya lang, trabaho lang, kampanya lang. Kaya nagpapasalamat ako sa pagkakataon na NAPO na sa mga nagsuporta sa Kuya Catanduanes. Salamat sa tiwala, salamat sa pagsuporta sa kuyang programa. Hopefully, padagos sa inyong suporta at sinisiguro ko po na padagos ng pasusulungon ang Catanduanes. Ayun, opo. Sige tabi, Boboy, saro na lang, how would you reach out sa satuyang mga kakawat diyan sa politika sa ibong nalado tabi? How would you reach out sa Sainda tabi? Go ahead po. You're asking for yung mga opponent tabi, Pio. Oh, how would you reach out on them tabi? Araman nindang ugali ko, Pio, sa kuya, ang politika, parang basketball team lang yan. Kung nag-champion ako ngunyan, otro laban, so iba dyan na player, baad mag-alyado naman sa kuya, yo. So, per player kita, Pio, dahil problema, bako kitang bingador, ara makatawo, even sa opponent ko si Shai, kung gusto mag-PBM sa kuya, kung gusto mag-vice governor sa kuya, pag abutin panahon, open lang tabi, Pio. Iyon, opo. Sige tabi, Go Boboy, masira mo ng bagong timplang mo niya na pagkaaga tabi. Ay, may aram mo, Pio, ang kuya kaugmahan mo niyan, ikaw halong kamunduan, dahil ang kuya partner na ikong Hector Sanchez sa daog. Yan. Kaya so bagong timpla tabi ko lang ng component ko lang ng kape. Kaya bagong aga imbis nagkakape ako, ang gatas na lang da asukar ang bigyan ko. Gatas mo da asukar na sa Mario Joseph. O di sige tabi, I'll try to get in touch man tabi sa tugang mo si Vice Governor elect Boste Kuwa taon-taon baka maapudan ko man lamang tabi. Kindly advise tabi si Boste tabi. Okay, salamat po, Pio. Thank you so much mga tugang si Governor re-elect Boboy Kuwa kan probinsya nin Catanduanes na kaulay niya tong niya na pagkaaga digdi po sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Thank you so much kay Boboy Kuwa and congratulations and good luck sa imong padalagan giraray kan probinsya nin Catanduanes. Yan nag-apod si Alcalde Caloy Hello, good morning, Sir Pio. Yes, good morning Mayor Caloy Baldo kang Kamalig. Hello. Hello, good morning. Hello. Sir Pio. Yes, good morning tabi Mayor. Hello. Di kita nadadangog ni Mayor Caloy. May problema talagang smart. Mara ito nakalusot kita yan nagpo-problemang smart Yan. Baka dahil nalagod kita. Hello, Mayor. Yes, good morning tabi Mayor. Hello, good morning po. Yes, good morning Mayor. We're live tabi sa programa sa DCGB tabi Mayor Caloy. Primero taon tagang pagkakataon makapagpasalamat diyan sa mga taga Kamalig tabi. Go ahead po. Okay, thank you Sir Pio. Dako lang po pasalamatan sa Banwang Kamalig na tinawag po giraray kita ni mandato na makapagserbi sa Banwaan Mi. Then siring man susakuyang tugang na Vice Mayor, nagpapasalamat din na tinawag giraray na makapagserbi bilang Vice Mayor. Then susakuyang mga konsyal na nanggarana. Actually almost gabos na linyada, gana naman saro lang ang medyo na wara sa linyada, kaya ako lang papasalamat po sa Banwang Kamalig. Ayun, opo. Mayor, what would be your assurance tabi na mami-maintain
So check and balances sa kan ehekutibo, budakan legislatibo, it being the fact na magtugang po kamo mayor and vice mayor, assurance mo tabi sa mga taga-Kamalig. Go ahead po. Actually, yaon mang giraray po bagaan sa gunian. Dahil man talaga nag-intra sa debate ang vice mayor, siya lang po ang nagpipreside. Kumagabos na bagay DDP, dito karman po, papahagi sa konsyal. Then may kanya-kanya man na kaisipan ang satuyang mga konsyal po dito sa Banwang Kamalig. Ayun, opo. Gari masiramon pangani dyan Mayor Tabi, so barbecuehan baga sa may kanto. Po sa barbecue ni Yani. Masira mag-barbecue dyan. Di sige Tabi Mayor, congratulations, and kung igawa ka ning gustong ipahayag sa mga taga-Kamalig, onwards, go ahead Tabi. Okay. Mga taga-Kamalig, siguro tapos na po ang eleksyon. Kung may mga diit na depag na sarabutan, tapos na po yan. Move on na po kita para po sa ikararay kang Banwang Kamalig. Yan lang po, Sir Pio. Okay, thank you so much. Mabuhay ka mo Tabi Mayor Kaloy dyan sa Thank you po, Kamalig. Sir Thank you. Pio. Okay. Mga tugang, si Mayor Kaloy Baldo po kan Kamalig Albay. Yan, Tabi nakaulay niya tungo niya na pagkaaga. Bueno, ito na po muna ang sa tuyang mga dapat na ilaog. Oras Pilipinas, sakto yan, 9:13 in pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaxan. Alaxan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy sumayaw. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort
comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed. 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Thank you so much, Tabi June. Belta na kita sa tuyang programa, Dero-Diretso. Mga istorya muna kita dyan sa luwas bago kita mag-upod pa. Kan ibang pwede niya itong makahuro na bakante po sa indang oras. Isiyunta daw ang mga dagdag pang istorya. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning! Yes, good morning. Pwede kung may mga volunteers na nag-aarali tarpaulin o posters dyan sa Peñaranda Park, sana may mga kandidato lamang na bumalik man sa mga harayong barangay, lalo digdi sa Southern, para malinig man ang mga kalat na tarpaulin, mga poster sa iba-ibang parte sa gilid kan tinampo. Yan ang pangapudan ko yan. Kan mga nakaka-observer man pagkatapos kan eleksyon na ati na nagkawaralat sa iba-ibang mga pinaskilan kan poster sa sin tarpaulin. Dahil ta eksperyensya pa rin na kada eleksyon pagkatapos dahil nabibaralikan kan kadagla ng mga kandidato o mga supporters sinda sa inda mga nagkawaralat nati digdi sa mga barangay. Kaya kung minsan ang residente na mismo kanya-kanyang tangod so nakakaisip na maglinig kan mga tarpaulin na yan, pero ang kadaklan napapabarehan na sa naman kung minsan sagkod na nagkakagirisi yan, nilalayog kan paros. Ayan na sitwasyon ko dyan na pa din haros digdi sa mga rayong barangay tad talaga nin mga tarpaulin posters na pangapodan ka na iba na sana may mga makaisip man lamang na kandidato na aralion ini dahil salado naman kan mga barangay officials. Bibihira man ang mga barangay officials na nakakaisip na relinigon ang sendang kanya-kanyang teritoryo. Roger to that. Kaya pala informasyon pa, sitwasyon digdi sa Southern area kan Legazpi. After election, alarmario. Thank you. Salamat, kumpadre Ngal. May istorya halid dyan sa Southern Part kan Legazpi. Diretso pa kan mga istorya sa palibot. Igwa na lang kita ng 19 minutos bago mag-alas 10 ni pagkaaga. Si Luwens sa Marcena nasa linya. Luwens, good morning. Please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdagman na sitwasyon digdi sa luwas. Taman ngunyan ang pagkikibunin lakdang nagbuluntad na ang miyembros ka na PPCRP Kabalikat Civicom. Nagbaraklas ka na mga election paraphernalia sa mga tarpaulin digdi sa Peñaranda Park area tabi Sir Pio. Pinili talagang gabos na mga nakapaskil digdi talagang saro-saro ng pinagbabaraklas tanganin ng maging tabang sa Commission on Election sa pangapunan ni Regional Director Attorney Jane Balesa. Mapaklas tulos sa lalong madaling panahon na mga siring na mga eleksyon paraphernalias. Matatandaan ang PPCRB talagang aktibo, muna talagang pinagpapasalamatan ka na Commission on Election sa dakulang naging tabang kaini. Asistiran ang mga botante na makapasiring sa mga manlaylay na presinto asin maasistiran na pinilangan asin nangunya na pagkaagad ay nagtutunungan sa indang team sa tabang man kan Kabalikat Civicom na nag-aarali ni election paraphernalias asin pinaglalauman daw na posibleng maglibot pa ini sa mga manlaylay na lugar digdi sa syudad. Nga pag-abot kan mga aldaw maging malinig naman ang palibot balik sa normal gabos. Bawara na ining mga nakaralaag na mga manlaylay na mga
tarpulinin mga kandidato dahilan tatapos na ang eleksyon. Sa ina eksaktong lugar sindago niya nagbabaklas over. Ngunyan tabi Sir Pio, nasa may Ampangkan Capitol. So, nagyang ko andyan ka subago, katakan ako talaga dapat na baklason dyan. Gabos na posters. Roger to the tabi Sir Pio, wala talagang pinili. Talagang kung nanggana o piyerding kandidato, inarali talaga kan mga ini na nga din ang ipailing na dapat pangarugan man daw bakusan ang kanlokal na gobyerno kundi maging so kandidato mismo na mag-ibog inisyatibo. Magayon na ipipahiling niya na, de kang narireparo tabi Luwens, igwanin mga arog na kanapadiit-dit na nangyayari, ha? Diba? Sige. So, yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang sitwasyon na lidigdi sa luwas. Ako po, si Luwen, si Bursi Barcena. Salamat Luwen sa istorya. Halit dyan sa may Kapitolyo Provincial. Bulos pa kan mga informasyon dyan sa palibot. Isihunta daw ang bitbit man na istorya ni Ans. Good morning, Ans. Please go ahead. Good morning sa Pio, good morning sa mga panantabay, sa mga dagdag man yatong bareta nagpaabot nin pasasalamat mo niyan na pagkaaga ang incumbent na City Vice Mayor kan Legazpi asin mo niyan igararay ang matukaw sa nasambitan ng peso na si Vice Mayor Bobby Cristobal. Sa iyang pahayag, sinabi niya na dakula ang pasasalamat niya sa gabos na mga Legazpeñong padagos na nagtiwala, nagsuporta, asin nagpadaba sa iya, asin man sa pagserbi niya nagtiwala sa iyang pagserbi sa syudad kan Legazpi. Lalaom ang vice alkalde na sa paglaog naman kan okay, sa pagtukaw liwat ninda sa pwesto sa maabot na Hunyo magiging matrangkilo asin smooth sa naman ang dalagan kan sanggunian panglungsod kan Legazpi. Asin sa susuportahan daw ang kung ano man ang mga legislasyones asin dapat na mga lakdang na ikrear o kaya paraguhon sa syudad kan Legazpi tanganin na mas mapakarhaypaan mga serbisyo para sa mga Legazpeño. Nagpromisa si Cristobal na makikipagtabangan siya sa opisina ni incoming Mayor G. Rosal para man sa pagpapagayon pa kan syudad kan Legazpi sa mga maabot pang panahon. Roger, sige. And kami sa Pio ng informasyon pa kay Bahan Manggalaray, si Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGP. Thank you so much sa mga dagdag na storya. Hali dyan sa luwas. Sige. Baluuntang apudan si Vice Mayor-elect Bobby Cristobal. Bad lamang maka-connectar kita kay Sir Bobby na Cristobal, Vice Mayor-elect, makuha tama ng pahayag manungod man sa ipinagpaluwas man na report ni Ans na Galero. Tabi? Yan. Parang di tayo nagkokonekta. Dali muna. Or baka dain nagkikring. Sabi ka ni ba? Baka ngayon dain nagkikring. Sige. Ilingon ta kung ayun, nagaring. Dahil lang nagalaog duman. Sige. Okay. Sige, dahil balit. Baka kung nagpahingalo, ang sa tuyang BC Alkalde. Ang sa tuyang re-elect na BC Alkalde. Mga tugang, nakaroon ko off-air ang sa tuyang gobernador. Si Governor Al Francis Bichara. And igwa siya ni-express permission na itaram ko so sa iya man na pahayag nag-beg off mo na magpa-interview on air nagpupuro pahingalo man and primero he's okay dahil man ngayon ni na problema and ikadua antaramon June kan sa tuyang gobernador kan sa muyang paghuhuron ipipapreparar ko na ngaya makiar na ngaya ako ning team na iyuan maasikaso kan smooth transition kan renda di gobyerno comes June 1. Yan tabi ha. So meaning to say reading between the lines tabi it is expressly implied nga ni and expressed na pinagre-respetar niya na ang
resultado kan eleksyon June ano. Yan po respetar niya ang resultado na ini kan pirilian. Sabi niya, ang taramon kan gobernador, there must be a smooth transition of power and makrear na ngay ako kaan immediately tanganing ang paglaog man na kan masunod na administrasyon iyaon man gabos na kumbaga dokumentos susug man sa nakapalaman sa Department of Interior and Local Government buda iba pang mga supplementary laws na kaipuhan i-turn over kan sarong gobernador na pasiring duman sa bagong matukaw man na gobernador. So iyan po tabi ha. Medyo nagpuputol-putol lang kaya so linya. Basta ito so very clear pinaghagad ko sa iyang authority nga ko gob. Can I quote you on that? Sige na nga piyo dahil naman ako mapa-interview on air. Basta yung nga yan ma-create na nga ako the soonest nin transition team na ma-preparar kan mga dokumentos gabos nakakaipuhanan for the smooth transition and handover of the reins of the government sa probinsya nin Albay. So yan po tabi na pahayag kan sa tuyang gobernador. Nakahulong ko siya kasubago while commercials ko po kita digdi sa DCGB. So yan po tabi ang pahayag ni Gobernador Al Francis Bitzara. He will be creating na tabi soonest ining team na ma-preparar kan gabos ang dokumentos and ma-coordinate kan smooth handover and transition of power ale sa iya pasisiring kay Governor-elect Noel Rosal comes June 1. Kaipuhan na niyan ang mga dokumentos gabos-gabos tanganing iyo man so pasipunan kumbaga kaipuhan igon ni mga records yan pagpuon mo kan governor sa bako na basta-basta sa na malaog ka sa harong-harong June. Igo ayan ni na dakol na proseso na mandato kan lay kung paano ang dapat asin kung ano ang dapat na ipag-handover sa renda di gobyerno. So yan po tabi ha ang pahayag ni Gobernador Al Francis Bitzara. Ege, we will be right back pagkalis po kan mga pagiromdom. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Iba-ibang kulog. Babanatan ko, nin makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy sumaya. Ngayon na ang araw. Hanapin kung
Ibalik na happy, yeah. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta lagundi, Plemex.
Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future-ready, work-ready at life-ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw, uyapuan alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Nakahanda na ang ekonomiya kan Pilipinas sa pagbabalik kaini sa pre-pandemic level, mantang padagos ng binuksan ang nasyon, lalo na sa sektor ng transportasyon asin turismo. Sinabi ni NEDA Secretary Carl Kendrick Chua na napirmahan na ang executive order kung saan nakapalaman ang 10-point policy agenda kan gobyerno. Kamautan kaini na maging makaskas ang pagbangon kan ekonomiya kang nasyon hala sa naging epekto kan COVID-19 pandemic sa paagin ng pagturos sa paghigpit asin pagpapakaskas sa vaccination program. Alas 10 na bareta, sa lado nasyonal pinagsurat sa newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela sa pangaran ni Angel Mustasa, sa technical control yaon dyan si Juna Police, sa IT si Tricia, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Naproxen Sodium Esquilan.
Sa eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Thank you so much sa Tabi June sa tuyang programa dagdagantaan mga impormasyon pa Tabi alas 10:05 na po nin pagka aga duro-diretso kita sa sagkod alas 10:30 Silliman University daw so pamoso duman sa Dumaguete so sa tuyang pakikipag-olay baga kay kay Governor Boboy Kua kaso bago Tabi yan sige baluntang apudan daw so mga yaon digdi day available day sisirimbag so dapat na makauran tapig kukontak ko man si Governor-elect Noel Rosal day sisimbag sa phone baka busy kontakta man si Governor Al yun na nga nito sabi niya na pinagapapreparar ko na nga mag-create na ako ning transition team yan so nakuha naman sulado ni Governor Al so expressly iyon na po yan ako niya na ang resulta kan eleksyon kaya nga nagapaprepara na siya ining team na handover kan renda di gobyerno kan Kapitolyo. May caller kita. Hello, 464. Good morning. Si Pio Fernandez po ito. Opo, si Pio Fernandez po ini. Si Sai po Tabi ini. Sinulit po dito sa Anislag. Itatanong ko lang po kung nakuha na yung cellphone diyang Cellphone? May nawawala kaya po akong cellphone. May tinun-over. Alam po yung anong unit. Ito po yung tapos may kulay itim sa ilalim. Nagpuputol-putol ka Tabi, madam. Ano pong pangaran mo Tabi? Nanita din sa alos po. Okay, ano po ang may paglilingkod? Diyan pa ng cellphone. May nawawara kang cellphone? Opo. Anong brand kang cellphone Tabi? Oppo. Anong color kang cellphone? Kulay puti po na may image sa likod ng cellphone kulay itim. Itom ang cellphone brand Oppo. Hindi po kulay puti ang cellphone. May ang talatandaan po may kulay itim sa likod na bilog. Puti. Image po ang pangalan. Come again? Ng bilog. Ano po yung pangalan? Emergency po ang nakalagay dyan pangalan sa bilog sa likod ng cellphone. Di sige. Sain mo Tabi nawara ang cellphone? Sa po? Lamba. Sa Lamba? Opo. Kaso ari nawara? Matagal na po. Ngayon ko lang nakuha yung cellphone number mo. Matagal ko lang inaabangan yung cellphone number dito sa DCGB. Di sige. Ay, ngayon ko lang po nakuha. Di sige, kung may nakakuha, sa Tabi pwedeng i-turn over sa cellphone mo. Diyan na lang po. Ayun, pakitawagan na lang po yung number ko. Dito sa number niya go. Sige, takon may makuha, di i-public service may Tabi. Ha, salamat din maray. Dito. Thank you so much. So yan, may nawara daang cellphone diyan sa Lamba. Si Saydang Nangganang Alkalde sa Gidobatan, kina-councilors, taod-taod beltadahan tayo, may nagkakapira pa man na kahaputan, beltadahan tayo na sa Ginobatan. Nang nagana dyan si Chino Garcia, sa Ginobatan. Bueno,
Aramon tamo ang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, maray na pagkaaga tabi Sir Pio, maray na pagkaaga man sa sawi mga parat tabay. Location tabi ka na DCGB News yaw ka tabi sa mayang pangan ka na McDonald's talaga. Kung sa insagkod mo niyan tabi Sir Pio, sisibot kada dali na skitubig, anas ang staff kan McDonald's at si alias Parekoy na sarong part-time boy sa tangod kay ni. Dahil lang ta nagkalat di Sir Pio ana dugo kan sarong individual. Pero ining sigun sa mga nakasaksi Sir Pio, so medyo may diferensya po sa pag-isip po Sir Pio, nagwala digdi sa atubangan dyan McDonald's as in pinagpapokpok higap po salming kaining naunang bit ng fast food chain. Dahil lang kay ni Sir Pio, maray nga ni, tasigun sa staff, dit pa sa tawo, dahil ni na nadanyaran na customer sa inda, alagad. Di man yan, Sir Pio, duguanin maray so naunang bit na niya itong suspetsado. Nagsapar ini, ni naman lain da Sir Pio nga lugod sa iyang braso. Sa diri niyang takol man sa na Sir Pio, ang pasaan nga, pagka-purpuk kanya ka na salming, ka na bitang fast food chain, nagsapara siya ni na mga lugad sa braso kay ni Sir Pio, dahilan para magparabulos ni na dakol na dugo. Igi Sir Pio, dakol na medyo na alarma man niya ni Sir Pio, kung kaya tulos naman na nagresponde ang mga naka-standby na personalized kandarga PNP herni sa may area. Asin tangon yan, so naunambit ng persona na suspetsado sa nangyaring ini. Tulos na po Sir Pio yung dinalagan sa BRTTH. Tangal na sa mga lugad niya, matawan ni na magkakanig ng atensyon medikal. Roger, sige kopya. Yes, sabi Sir Pio, yan ang mga pangyayari. Kasuba ko lang tabi ni. Yung tabi si Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa mga follow-up report. Ali dyan sa luwas. Sige. Ayan, taod-taod ta bultadahan ta yan na hakaputan sa kuan sa ginubatan, yan tabi. Aram to tibaad mag simbag ining Vice Governor elect sa Catanduanes. Iyong pwedeng makontak. Sige lang kaya ang hanap taning makokontak makakuha na kitang mga pahayag ta sudigdi sa mga pigarapudan ta dahil nagkakakuan. Hello, good morning Boste. Good morning, si Pio po, kan DCGB. We're on air po sa programang Tingog kan Banwaan. Opo. Sir, primero, congratulations tabi. Vice Governor elect katabi dyan sa Catanduanes. Congratulations tabi, Boste. Ipo, salamat po, Pio. Salamat po. Opo. Now, tawan takang pagkakataon tabi na makapagpasalamat man dyan sa mga taga-Catanduanes sa pagtausay mo nin mandatong iyan tabi. Go ahead po. Ayo po. Salamat po sa mga suporta sa kuya dito sa Catanduanes. Overwhelming po ang support sa kuya. So ako po, as ibang during the campaign period, sinabi ko man po yung akong sa kuyang mga programa. And yun po, gigibuon ko man po ang gabos na dahil man kumbaga ano yung expectation sa mga tao na pagtaw sa akong mandato, gigibuon ko man po ang gabos. Yung sa kuyang servisyong no delay. Ayun, oho. Kumbaga, so nahihiling na serbisyo sa imo dyan, iyo ang dadarahon mo and dadagdagan mo pa nga ni, bilang ikaan masunod na Vice Gobernador kan Catanduanes tabi, Boste, tabi. Iyo po. Yung serbisyo ko po dito sa San Andres, ipapadagos ko lang po sa province. Ayun, kumbaga i-expand mo lang tabi, boss, tabi? Yes po. Ay, oho. So, paano, ano man nakasubago, nakahurong ko so tugang mo, si Governor re-elect Buboy nakuha and naihapot ko, paano ang magiging kolaborasyon kan Chief Executive budakang Legislative Branch being kamo magtugang na dayman mawara baga itong sa pinagapod na check and balances. Ang sabi ni Goboboy, igwa ngayanin sa diring mga paninindugan ang mga members kan sangguni ang panlalawigan and ang sa kuya ngayang tugang si Boste, presiding officer man sana. Sa imong assurance man tabi, sir, go ahead po tabi. Tama po yun, Pio. Ano man po na mga ordinansa o resolution na ipapasa sa sangguniang panlalawigan, ang ma-decide po kayan, yung mga PBM po. So,
Di man po pwedeng sabihin na magkakaiguan ng kumbaga magkaiguan ng between the executive na sabing sagwatan na. Di man po. Mas maray nga po na tugang ko siya, mas makaka-suggest ako sa iya, mas kumbaga, mas maray po na naiguan ng proper coordination between the executive and legislative dahil tugang ko po siya. Ayun, opo. So there's the assurance na igwa ni nagkakanigong kumbaga paninidugan mapipreserve an integrity both kan executive and kang legislative department yan sa Catanduanes tabi Boste. Yes po. Ayun, opo. Now, tawan tagang pagkakataon primero duman giraray sa mga constituentes mo man sa San Andres ma-turn over ka baga sa masunod man na alkalde and masakat ka na bilang vice gobernador. Sige tabi, tawan takang unang pagkakataon para sa bagay na yan. Go ahead po tabi. Sa mga constituentes ko po sa San Andres, salamat po sa suporta na pigtaon nindo sa loob ng 7 na taon. Ako po masakat na bilang vice gobernador. Pero di man po ako sasabihin ko na pabayaan ko na ang San Andres. Yan man po ang satuyang padagos na paghanap ng mga paagi para maserbihan po ang San Andres and bilog po na probinsya ng Catanduanes. Opo. And ang mapalit po sa kuya, si Atty. Lea Mendoza, so saro man pong kwalipikado man po na mapadagos sa kuya mga programa sa San Andres. Opo. Sige tabi, Mayor Peter Boste Kuwa, sa imo man na mensahe na bilang masunod na vice gobernador kan Catanduanes, go ahead tabi. Sa mga sharing na sinabi ko, salamat tabi sa suporta ng mga taga-Catanduanes. Ako po nangangako na talagang yugibuhon ko man po ang gabos. Sharing man po kang naging service ko sa San Andres, sa kuya po nadarang sa probinsya. And kita po maisip ng mga paagi, mga programa na kung ano po ang priority na pagkapangaipo ko sa duyang mga constituentes. Opo. Salamat tabi, Mayor Peter Boste Kuwa and incoming Vice Governor. Congratulations, more power, and God bless tabi. Salamat po, Pio, and good morning po sa Gabos. Yes, mga tugang si Vice Governor-elect Peter Boste Kuwa and siya man ang outgoing mayor po kan San Andres Catanduanes. Kasi iya man napahayag na kaulay niya to ngunyan pong pagkaaga. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdum. Pangrayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa
sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan APEC. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bidito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
Narito ang ilang tag-init-tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang bagsakan, isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing off-peak hours o yung mga oras na kaunti lang ang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagamit ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan. Kumukonsumo pa rin ang mga ito ng kuryente kapag naka-standby mode. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Hala, buhayon ta ang mga tao. Dagiton ta. Paano kaan? O ni na yun. Ay, naga. May bagong Oh, sakari mati. may bago ng buhay. Milyones. Sa bagong Paano daw initabi, ano? nagbabago ang lahat tungo sa May bad garap po. Bad garap po kita kat. Pero kasubanggi na si Senador Ping Lacson nagpahayag na diyon. Irespeto ta. Senador Ping Lacson iso, irespeto ta because he is not only the president of his political party and his followers. He is now our president. Gabos na ngaya kita sa iyang dapat pagsirbihan. Irespeto ta. Sabi man ni Congressman Joey na Salceda, irespeto ta man ngaya na resulta kan eleksyon. Irespeto ta. Kaya nga niyan eleksyon tinauan kita nin panahon na mapili ta so gusto. And kung si say so gusto kan tao na baka umugusto, the essence is of democracy, respect each other. Ayan po tabi. Ngunyan, halangkaw pa ang kuangkayan, halangkaw pa ang defiance and siyempre ang emotion kayan. Let it sink in. And siguro, sa mga maabot na aldaw, tibaad lamang tabi makakwampa kita, hilingon ta, very interesting kung paano ini ang mga pangyaring ini sa Pilipinas mahahandle as a nation and bilang individual kita digdi. Madam Rose, good morning. Good morning. Yes, good morning. Unat-unat kita kang takiagta. Relax. Relax. Nabaguhan lang ako kan eleksyon. Natapos burutuhan alas 7, alas 8 may final result na. Makaskason talaga, makaskason. Makaskason? Pero ito kantabagan kisap mata. Aram mo, maski nga ni kami, nag-antisipar na kaanta. Ako? Nag-antisipar na kami kan Madam Rosta. Talagang sukomelek gulpiso na ukuda na leksyon ka nakalihis yan kakalihis na mga kapalpakan baga gabos ito palampig para kaninda binuting-ting ning marhay kaya ini baga bigla na yan nagkaproklamar na ang kulang na sa Salado Nacional
Iyo, sa Ayun, national iyo oho, ang matindi. Yan. Tadi na itatao pero ikuha ng resulta. Iyo yan ta ara mo. Yun, iyo. An makonvin yan ka ang so kongreso, makonvin panukan sa kongreso sa pagka-presidente mo dali si presidente. Iyo. So digdi yung problema kita sa local. Nahiling ta kung ano. Ang gibuhon ta na lang, let's pray na sa mga makarapot ipadagos ang marahay. Iyo, takasubago man nga nakahurong ko si Governor Al, nakahuron ko off air. Although nag-decline na siya na dahil nang unang ako mapa-interview live ta siyempre puro pahingalo man. And then sabi niya mapaprepare na nga ako kan transition team. So gusto kong sabihin, tapig respetar niya ang resultado kan eleksyon. Transition team takay pohon nga ya ma-hand over yaning smooth ang renda di gobyerno. Ang sabi ko nga sa mga aki, diba at igwapang plano si God para sa iya. Bako lang araw ba ni Sarupa, makakaserve man siya na bako siya nasa posisyon. Sabi baga, everything happens for a reason. Yeah. Yan Sarupa pin. Ngunyan, mahiling sama kung ano man ang gustong ipaluwas ka ng gana. Yan. Panganing matesting taman, iyo bagaan ko niya na di man niya puro lang Bicol Express anyaon. Dapat igwa mang kiigado. Igwa man igado buda Express Bicol. iyo. Ganyan ba ko niyan tapuso na ang karantsawan, tapuso na ang kunya nanto niya nga an eleksyon sarong aldaw lang. Pero sana ining resultang ini dahil na mag-abot sa ibang aabutan. Iyo nga ni anam gusto kong sabihin. So mga malaog na bagong makapot, so mga tao ninda dapat may disiplina man na ipag-abusuhon so mga taong sarada. Rightly said, Tabi. Tama. Oo, yan lang. Tanganing, daisin lang kurumpararan. Saan niya nasa isip na perme kung paano sila magserbisyo bako na arabusuhan. At lang yan ang hinahalap kan mga iba sa ibang lado. Yan man ang hinahalap mi. So, aram ko pararihosin na matipay. So, ganyan serbisyo ang hinahalap mi, magpakirilingan na talaga kitiribayan. Opo. Yan man lang kayo. Sige. Sige. Thank you so much, Madam Rose. Salamat, Tabi. Tatapos na ang oras ko, Tabi. Salamat din, Marhay. Salamat po. Okay. Si Madam Rose Grajeda sa tuyang amiga dyan po sa Kamalig dyan sa Kabangan sa may bypass road. Salamat po kasi ng pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Ang kape dapat hindi